Noong February 5, ito na, noong February 5, 2018, ang Senator Manny Pacquiao, who is the main author and is sponsor of the legislation, advocated for the National Bible Day. Kaya, pinirmahan na ng ating presidente noong Disyembre 20, same year, 2018, at nasa ating batas na under the Republic Act 11163. Batas na po iyan. Nais kong basahin ang nilalaman ng batas na ito sa ilalim ng Republika Act na number 11163. An act declaring the last Monday of January every year as a special working holiday in observance of National Bible Day. Be it enacted by the Senate and the House of Representatives of the Philippine Congress assembled, Section 1. This act shall be known as the National Bible Day Act. Section 2. It is the policy of the state that the government shall aid and encourage development of the moral character and spiritual foundation of the Filipino people. Ano pong ibig sabihin yan? Na kinikilala ng ating batas na ang Biblia ang tanging elemento at ingredient upang maibigay ang tamang pundasyong espiritual sa bawat mamamayang Pilipino. At pag walang tamang pundasyon ang mamamayang Pilipino, hindi po siya makakapagtayo ng isang magandang buhay, magandang karir, magandang pamilya, at hindi po tayo makakapagtayo ng isang matagumpay na bansa sapagkat walang tamang pundasyon. Kaya po hindi biro na ito ay tinanggap sa Kongreso, sa Senado, pinag-aralan po yan. Marami pong atheist hindi naniniwala sa Diyos diyan. May mga kumontra, pero nanaig ang majority. Kaya po, kinikilala na ng ating gobyerno na ang Biblia ang tanging elemento na makakapagbigay ng espiritual na pundasyon sa bawat mamamayang Pilipino. Section 3. As a predominantly Christian nation and the largest Christian nation in the Asia Pacific, this act recognizes the value of the Holy Bible as the core of Christian faith. Mabuti pa ang ating republika. Alam niya na ang dapat konstitusyon ng Kristiyano, Biblia. Nakakalungkot bang sabihin, pero katotohanan, na pagkat bagkus sinabi natin ng Pilipinas ay isa sa mga pinakamalaking Christian nation sa buong Asia. Galing ho ako ng Indonesia, ako ang aking misis. Galing ho kami doon noong 2019. It's predominantly Muslim. 10 years ago, galing ho ako ng Cambodia, predominantly Buddhist. Napakadami hong mga lugar sa Asia. Pilipinas lamang ho ang tanging nagkiklaim na siya po ay Christian nation. Pero in irony, we are in the top 10 most corrupt country in the world. Ibig pong sabihin, may simptoma na nagpapahiwatig na ang ating bansa Bible deficient. Mamaya, tatalakayin ko anong ibig sabihin ng Bible deficient. Personal ko po na pahayag yan. Wala pa akong narinig na pastor na nagsabi tungkol sa salitang Bible deficient. Ngayon nyo lang ho maririnig yan. Tatalakayin ko ho yan mamaya. Ngayon, the last Monday of January and every year thereafter is hereby declared as National Bible Day and proclaimed the same as a special working holiday. Kaya may pasok pa rin bukas. Huwag niyong sasabihin, uy, Bible Day bukas, huwag tayong pumasok. Magagalit ho ang inyong mga boss. Okay? Section 4. All laws, lahat ng batas, presidential decrees, executive orders, issuances, rules, and regulations, and any part thereof regarding national non-working holidays
which are inconsistent na lumalabag ho o sumasalungat sa provision ng act na ito are hereby repealed or modified accordingly. Napakaganda po niyan. Kaya't ibig sabihin, anumang okasyon, batas na hindi in line sa act na ito ay kailangang baguhin upang sumang-ayon in line sa Republic Act na ito. This act shall take effect 15 days after its complete publication in the official gazette or at least 2 newspaper of general circulation. Inaprubahan, Speaker of the House of Representatives, ang Gloria Macapagal Arroyo, President of Senate, Vicente C. Soto III, at pinirmahan ng ating recent na Presidente Rodrigo Roa Duterte. Palakpakan natin ang ating gobyerno. Oh. Hanggang ngayon, ang Biblia ang kinikilalang best-selling book of all time. Kunin mo lahat, yung 5 top best-selling books, hindi po nila kayang tapatan kung ilang dami ang sold out na Bible sa buong mundo. Ipinapakita lamang na maraming mga tao sa mundo, digiti elite, middle class, kan ado nga klase ti tao, ti makabigbig, kan makaamiris, ti kinapateg, iti Biblia, iti panagbiagda. Napakahalaga ang Biblia. Isut ka-importansyan nga libro iti Pilipinas. Ti Biblia ket love letter ni Apo Diyos kada tayo nga tattao. Daytoy nga libro ket linaon na ti mensahe dagiti karkari, dagiti panangtugnar, wenno babala, dagiti ayat ken tulbet iti pambendisyon ti Apo at daamin iti daytoy nga libro. According to Philippine Bible Society, daytoy ket maysa nga mabigbig nga gibunbunong ken naglaklako ti Biblia ti Pilipinas that has existed for the last 123 years. Inintroduce po ng mga Baptist yan, the Philippine Bible Society. Sila po halos yung mga nagdi-distribute no ng mga Gideon. Sino kada kay idi agbasbasa, aday may di eskwela yo, kat nagitid dati Gideon New Testament, ti batit, itayag naman ti ima na, nakatanggap. Sir, nakatanggap ka. Yung Gideon na maliit, yun. Okay? Pero, ang sabi nila, 55% ng pamilya sa ating bansa ang walang sariling Biblia. Ibig sabihin, kagudwa, more than half of Filipino families do not have a Bible. That's very sad. Sapagkat wala akong alam na Pilipino na walang cellphone. Tanungin mo ngayong katabi mo, wala ka bang cellphone? Meron, hindi ba? Uray nga rod, agtaltalon, nga nakasakay, ti bukot, tinwang, at the cellphone na agtetext. Uray tupay agpasada, nga tilugan na, detay karwahe, habang igem na di tali, ti kabalyo, igem na di cellphone, di mesa nga ima na. Ngam nakaladladingit, nasurok nga kagudwa, nga pampamilya of the 110 million in population ti Pilipinas, awan Bibliana. Ibig sabihin, we have a duty to do to raise Bible awareness to all Filipino people. Kat dapat lang nga i-raise tayo ti Bible awareness. Tadaytoy paglintagan tayo kat big-big-bigan na iso ti pundasyon, ti biyag, ti amin nga Pilipino. Ti kaado dagiti karit nga sangsangwen. Nga ti Biblia kat isolaang ti makaited tinapintas nga patnubay wenno panangidalan
apay nga digitoy nga pamilya awan iti Biblia na. And another note, marami tayong mga kababayan ang educated secularly. At hindi po lingid sa kaalaman ng lahat sa inyong mga members na ang inyong lingkod, ang lingkod ng Diyos, ang inyong pastor, ay iniimbitahan na magsalita sa ating mga kapulisan, magsalita sa ating munisipyo, magsalita sa mga universidad at mga eskwelahan. Wala ho tayong koneksyon, pero kinikilala nila ang aking reputasyon bilang manggagawa at lingkod ng Diyos, mangangaral ng Biblia. Sila'y naniniwala sa ating pangangaral at iniimbitahan tayo. The most recent, I was invited sa MMSU noong baccalaureate service. Tayo po ang kanilang pinili na magpahayag ng biblical message doon po sa serbisyong iyon sa umaga. Almost 3,000 candidates for graduation, ang presidente ng universidad at ang lahat ng mga profesor, deans of every college, listened to me to preach the Word of God. Marami tayong mga kababayan ang educated secularly, pero ignorante sa Biblia. Alam niyo ang sabi ng isang dakilang presidente ng Amerika, Theodore Roosevelt, kilala ho siya. Ang sabi niya, Bible education is worth more than a college education. Ang ibig po niyang sabihin, hindi ka man nakatungtong sa kolehiyo, hindi bale, basta ikaw educated sa Biblia, the Lord will still prosper your life. God will bless you, not just because you are educated, but because you know His Word and you are willing to obey His Word. Kaya kung nais natin na tayo pagpalain ng Diyos, pagpalain niya ang ating pangunguna, ang ating iglesia, ang ating gobyerno, dapat tayong mga Pilipino, buklatin ang Biblia, alamin ang kanyang salita, sundin ang kanyang mga sinabi, at ang Diyos, totoo sa kanyang pangako, tayo ay kanyang pagpapalain. Kaya, ang Pilipinas, Bible deficient. Marami ho. Dagiti aday ti gobyerno, eskwelaan, uri agad adal ken mangisurusuro, Bible deficient. Adu dagiti instructor, nalpas danti PhD, DD, ABCD, XYZ. They know so much, but they are ignorant with the Bible. Bible deficiency is a condition that comes as a result of a lack of God's Word in one's life. Kitam ti biag ti maysa nga tao, kasasaad ti pamilya ken ti pagilian, makitam di simptoma nga awan iti Biblia kingkuana. Kala tao ngay, kala salunat. Ngano deficient ka ti vitamin, nutrients, ken supplement. Alisto na ka nga kapten ti sakit. Agmamayo, aglalatoy. Kita man ta kaabay mo, baka vitamin deficient. Agmamayo, aglalatoy, agkukurot akas la manok. Nga makitam jay tao kakabsat no kompleto vitamin supplement na pigsa isunan na kired, uray matudtudwan, uray may expose dagiti agpapanateng na pigsa apay, kompletot vitamin. Kastamat ti biag ti tao, kastamat dagiti pamilya tayo, nang nangruna dagiti ububing idata, awang makita tayo nga nasayat, nga masakbayan ti pagilian tayo, kan ti Pilipinas, if they are Bible deficient. Kaya siguro, Sir PD, Sir Julius, kung meron ho kayong mga programa sa mga eskwelahan, feel free to invite us. Let us be partners. Sir Hepe, let us be partners sa mga eskwelahan, elementary. Alam nyo, kamakailan lang, meron tayong mga members ho dito. Ginamit ho nila ang opportunity to conduct a National Bible Week. Nasaan ang mga guro ng Pasyukan Elementary School? Tumayo nga. Ayan. Ayan sila. Renalyn. Wala si Renalyn? Oo.
But praise God for that. Let us partner. Pag meron ho kayong mga programa tungkol sa drug addiction at youth delinquency at mga untimely birth o untimely na panganganak, ay kailangan ho ang Biblia sa pangangaral. Sapagkat ito ang tanging elemento na makakapagbigay ng tamang pundasyon. Kulang ang maraming Pilipino sa kaalaman ng Biblia. Although religyoso, pupunta naman sa simbahan, pupunta sa kapilya, pero parang attendance lamang ang nangyayari. Hindi talaga nag-aaral ng Biblia. Dito ho sa Hosanna Bible Baptist Church, bawal ang miyembro na walang Biblia. Baptist ka, awang Biblia, kaskal estudyante nga napan nagbasa awan libro na, sino ka? Tama? Para kang isang sundalo o pulis na wala man lang kasangkapang kailangan para sa linya ng iyong trabaho. Para kang isang karpintero na wala man lang dalang martilyo. Kaminsan itong mga karpintero, humihiram pa ng martilyo. Kayong mga members, huwag kayong humiram ng Biblia sa katabi nyo. Kung membro ka, dapat may sarili kang Biblia. Sa inyo pong mga bisita, hindi po para sa inyo yon. Pero kung na-touch kayo, uuwi kayo. Dito ho sa church, bumili ho kami. Ginastusan namin ito. We bought, ilan na yung Bible na bilhin natin pa? 400 Bibles na ganito. Tayo lamang po ang church na nagkaroon ng ganong concern. Hindi ko po sinasabi ito para maging mayabang, pero para ma-appreciate nyo kung gaano natin pinapahalagahan ang Biblia sa ating church. We bought 400 Bibles, 1,000 each. 1,000 po ang presyo ng isa. Marami hong Bible dyan sa PCBS, pero pure Ilocano, yung iba pure English. Eto kasi may English, may Ilocano. Ang ating mahal na patriarka, si Pastor John, sabi niya sa akin, anak, dapat lahat ng membro, i-require mo na magkaroon ng Biblia. Palagay ko, i-require na ni Sir Julius na lahat ng pulis magkaroon ng Biblia. Sapagkat you have gun in one hand and the Bible in another hand. You are battling and you are building lives. You have the gun to protect the Filipino citizens and the Bible to help rebuild the lives of Filipino citizens. Napakaganda na. Bible deficient. Kaya bumili ho tayo niyan. At ngayon, yung iba sa inyo, hindi pa nagbayad. Hindi po ako naniningil, pero naalala ko lang ang ating mga utang, mga kapatid. Nasa inyo na ang Biblia, kasi ang sabi namin noon, get one and pay later. Yung iba, get one, pay never. Kulang ang maraming Pilipino sa kaalaman ng salita ng Diyos. Kaya marami ang hopeless, empty, balisa, at nasisira. Bakit ho? May pera naman, may cellphone naman, pumapasok naman sa eskwelahan, may laman naman ng utak. Pero bakit? Kasi may kulang. Wala ho sa kanila ang pundasyon. Alam niyo, sabi ng Biblia, when the foundations are destroyed, what can the righteous do? Righteousness exalteth a nation, and sin is a reproach to any people. Bible deficiency will have a negative impact and consequences in our lives, in our families, and in our nation. Kailangang mailapit ang Biblia sa ating mga kababayan. At kailangang mailapit sila sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya po ngayong taon sa ating kalendaryo, sandamakmak ng mga special okasyon ang meron ta atin. Sa Pebrero, meron tayong Friend Sunday upang inyong hikayatin ang inyong mga kaibigan na dumalo at makinig ng pangangaral ng Biblia ngayong Pebrero.
Magkakaroon pa tayo ng Love One Sunday. At meron pa tayong Senior Citizen Sunday. Lahat po ng mga senior citizen, sana by then, tapos na ang ating elevator. Ngayon, elevator pa. Umuli ka, Diagdan, sir. At magkakaroon din ho tayo ng Men in Uniform Sunday. Sana itong ating kapilya na merong nilalaman na 500 na upuan, mapupuno ng mga pulis. We will inform you ahead of time. Lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Sino po sa inyo ang may anak na teenager? May anak na teenager. Yan. Sir, kailangan nila lalo ng Biblia. Alam mo, ang mga kabataan ngayon, addict sa Facebook. Baguhin natin. Dapat ang ating inisyatibo ay ganito, face the book. Bakit ho kailangan natin ang Biblia? Sapagkat ang Biblia, una sa lahat, ay inihalin tulad na roadmap. Mapa ng daan. Ang roadmap, ibig sabihin, a map showing roads, especially for automobile travel. Ang ating mga sasakyan ngayon, equipped na po ng tinatawag na GPS. Tama. Global Positioning System. Kaya nakakarating ho ako ng Batangas, nakakarating kami ng Baguio, hindi namin alam ang mga sikot-sikot nga dalan dito Manila, makadanon kami by the help of GPS. That's what the Bible is like. A detailed plan to guide progress toward the goal. Ang sabi ng Psalms 119 verse 19, ganito po, I am a stranger in the earth. Hide not thy commandments from me. Ano daw ho tayo? Anong ibig sabihin ng stranger? Ano't Ilocano ti stranger? Gan-gan na et. Dikito yung people, handa mo dito nga balikasan. Iba kayo man, gan-gan na et. Handa mo nga i-pronounce, kita niyo? Again, everybody say? Gan-gan na et tayo. Agdaldalyasat tayo laang tirabaw iti daga. Ti Biblia ti Diyos nga roadmap. Any long trip requires a map to guide us to our destination. The Bible is our map for life. We are merely travelers, sojourners here on earth. And as we study God's Word, we learn the best route to follow along on our journey. Hindi mo kailangang mag-eksperimento. Nasa Biblia na ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa buhay. The Bible, God's divine roadmap for us, points us along the optimum and safest route. Our God leads us along scenic byways. He shows us obstacles to avoid. He warns us against wrong turns, detours, dead ends, and dangers along the way. And He guides us to our final destination. Kaya po ang Biblia, ganito po ang kahulugan. B-I-B-L-E. Everybody, say that with me. B-I-B-L-E nang ibig sabihin, basic instruction before leaving earth. We can choose to follow God's map or we can go on our own way. If we ignore, pag hindi po nating paniniwalaan ang kanyang direksyon, we will find ourselves wandering aimlessly through life. We risk getting lost or even missing our eternal destination. Sino't mayat nga mapanlangit? Do you know, the only book that can teach you how to go to heaven is not arithmetic. It's not philosophy. It's not science. It's not history. It's the Bible. Pangalawa, ang Biblia ay hindi lang roadmap, but the Bible is also a compass.
Sino ang may relo na may kompas? Usually yung relo may kompas yan eh. Especially if you are caught in the middle of the forest, malayo ang signal, kompas ang ginagamit dyan. It is a device for determining direction. Mariners, dagiti marinero, dagiti agsaksakay ti barko, they need a very accurate measurements. They do not rely on their own intuition or memory. Hindi sila nasa gitna ng dagat at sasabihin, palagay ko ito, palagay ko. Hindi po palagay ang kanilang kompas, talagang aktual na kompas. At maraming tao ang napapahamak, napapariwara, at tumutungo sa maling direksyon dahil sa kanilang sariling palagay. Palagay ko kasi eh. Pakiramdam ko kasi eh. A compass gives them the accurate measurement to the correct course, especially when surrounded by nothing but water. Padasak mo tinaglugan ti barko, super ferry. Awan sa super ferry itan. No dakat ating nga ti taong agpaiso. Hamu-amu no yan na iti daya laod. Amyanan ken abagatan. Tilang pakaamuam no of the compass mo. Isot mangibagagan ka. God's word is the most accurate measurement I have to guide me towards the life plan He has for me. Ti apo da plano naking ka. Kat masarakam deta babaan ti Biblia. When we are lost in a sea of hurt or trouble and we see no land around us, it is His word that provides not only hope and encouragement, but gives us the truest of measurements to aid in choosing the right course. Gusto ng Diyos na magkaroon ka ng direksyon. Nakalulungkot. Our modern culture, di kultura da ita ti society, seems to be obsessed with speed than direction. Kaya tayo napaspas amin. Tagakabsat no drive katilugan, amom, deta 100 nga speed. Idi 90s, 80s, deta 100 nga speed. Insiwot detan kakabsat ti panagritnam. Deta 100 nga speed. Malagip ko, idi tilugan tayo pelang tayo tama raw. Nga old, nga Ford Fiera ka na Ford Fiera. Samula mapataray ti 80, 90, 100. No, adaka ti expressway ta mapan Manilan. No, dito ilang lawag kakabsat. Awa, 50, 70. Tatta. Digiti kapigsat lugan. Deta lang yan ta buyon. Dumanon pa'y 120, 130. Speed. People today are more concerned with the speed. Mabilis. Bilis ng panahon. Hindi iniisip, teka, saan ba tayo tumutungo? Papanan tayo. Pagturturungan tibiyag tayo. Nagalistot aldaw. 30 years ago, no agbakasyon ka ita, tibakara makita, ni kastoy mo tan, nagadon, mabangkat lawag. Ang bilis. Napakabilis lahat. We have to think of our direction. Katamuyo kakabsat, kunan natin Psalms 119, 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sutsilaw. Thirdly, the Bible is like a telescope. Nakakita kayong telescope? A telescope is a device that is used for us to be able to see the world beyond. Sabi ni Philip Brooks, the Bible is like a telescope. If a man looks through his telescope, he sees the worlds beyond. Makita natin, between ken bulan. But if he looks at his telescope, he does not see anything but that. The Bible is a thing to be looked through to see that which is beyond. But most people only look at it and so they see only as a dead letter. So kita nyo, adu dagiti tao at the Biblia na hanabas-basaan. Bisti lang di balayda. Dadjay, taptapukan ti Biblia. Sapay ko matano, da Biblia yung kataptapukan. Ti Biblia hangan na iranta nga pagbisti. Hana dapat taptapukan. Dapat ti Biblia basaem because when you read the Bible, you will see wonders beyond yourself. Kaya ito, sa ating mga Baptists, pakinggan nyo ha, a clean Bible means a dirty heart.
And a dirty Bible means a clean heart. Anong ibig sabihin nun? No nadalus ta Bibliam, awan lapulos ugod na. Kaya't na nga sawan, di ka agbasbasa. Kat no di ka agbasbasa, narugit ta pusom. Kasi ti Biblia laang ti pudno nga makadalus ti konsensya ken panunot ti tao. Ngam no narugit ta Bibliam, adut ugod na, basbasaem, nadalus ta pusom. Hana kaya nasawan nga itata ugod ti ubrayon. Duwat narugitan, ta Bibliamon ken ta pusom. Pastor, no agbasa kami ti Biblia, hangkumat maawata namin. Awan mo tagbati. Okay. Idi ubingat, uso ti kuribot nga basuraan. Malagip yo? Kuribot. Ada kuribot mi dita idi. Apapan no kadamama idi ti sako, di kimot na. Tapos ti jutik, mapanak agi basura, di karayan. Nakarayan tayo, kapitan. Agi-basura tayo ide. Jay! At pag basuraan dito ide. Okay. Mang Juni, numalagip mo. Okay. So, ti malam, muno ti bigat, nakagibasura jay. Kat amom ti ubing, bisyo nat agluglug. O, di ba? So, ang ginagawa ko, jay ko ribot, di ba narugit? Itabnaw ko jay karayan. Okay. Tuno iyaon ko jay ko ribot, at dakat natawing na nga danom. Ngamanat na pasamak jay ko ribot. That's what happens when you read the Bible. Di pa nagbasbasam ti Biblia, awam man ma-memorize mo nga adu nga bersikulo, ngam bayat ti pa nagbasbasam, madaldalusan tabiyag mo. So if we want to really do cleansing, the aid and the only element that can cleanse the lives of men is the Word of God. Deta ti usto nga makadalos ti biag ti tao. Biblia. Kuna na di Psalms 119 verse 18, open thou mine eyes, that I may behold wondrous things out of thy law. You will discover wonderful truths in the Bible. Number 4, the Bible is like a plumb line. Sino karpintero to? Itayag na ima na. Okay. Plumb line. Butuon. Dete kan la pyramid. Nga nadagsen, adatalina. The purpose deta butuon, iso deta, to determine verticality. An engineer. Deti, siyerte, deti kot engineer. Deti ngamin church, we have oriented our people that when you come here, you leave your degree and education outside and humble yourself to the Word of God. Kaya lahat po rito, we put on a servant spirit. Tama, engineer? Vertical. Okay? At nabutuon mo, awan. Tatangamin ng kakabsat, laser. Laser kami ti uso itam. Butuon. Okay. Halimbawa, inlay tayo tay poste. Inkabil tayo ti hamba. Tabuhusan tayo. Okay. Binutuunan ni Brother Nestor, Forman. Napanan ni Formanan. Okay. Binutuunan na. Kati di binutuunan na, nakita na nga, irig day poste. Irig. Anat aramidan na. Iyakar na di butuon hang kade. Si bibiyag kay pelang. Irig di poste. Ano aramidan na? Isurot na di butuon. Haan? Haan na. Agusar ka pela buton. Di ka pela itupak yan ta ulong ta butuon. Kas dati style mo. Nakita nga irig ta poste, isurot mo ta poste, kadije vertical line ta butuon. Ti kayat na nga sawan, ti Biblia butuon, ti biag tayo, irig. Agir irig ta biag maon. Haan? Agir irig ang kakabsat ti Pilipinas. Banking. Hello? Ano aramidan tayo? Di Biblia sumurot. Haan na? Datay ti sumurot di Biblia. Isurot tayo, ti biag tayo, iti sao ti Apo. Tapno mailintag tayo. Kat no mailintag ti biag tayo, lukatan ti Apo ti tawat ti langit nga mangitag ay kada tayo. Why?
Because the Bible says, righteousness, di kinalintig, exalteth a nation, but sin is a reproach to any people. Tibiyag nga irig ken bangking, iturong na ti pakaibabainan. Ngam tibiyag nga nalintag, itundana iti pakaitag-aya. Awang makailintag ka datoy no nga Biblia. Dayato iti husto nga makailintag iti tao. Number 5, the Bible is like a manual. Manual. A manual is a book of instructions, especially for operating a machine or learning a subject. Gimatang kat washing machine, it comes with a manual. Gimatang kat cellphone, it comes with a manual. Our lives, families, government, and church are God's ideas and plan. Alam nyo ba yon? Hang idea kakabsat nga naggapukat sunggo. Idea ti Diyos nga si bibiyag ka. Ti pamilya, idea ni Apo Diyos dayta. Ti gobyerno, idea ti Diyos. Kastamot iti church. And His Word, the Bible, is our instructional manual that will show us the function. Adot pamilya ita, dysfunctional. Ti Biblia ti makaisuro ti husto nga function ti pamilya. Adot ta iti departamento disintegrated, dysfunctional. The function, the features. Anat purpose na nga to deto kastoy? Anang nga to deto? Anang nga to deto? In other words, no inikan na ka ti Apo ti blessing. Apo, anat purpose mo ka deto? Inikan na ka ti position. Anat purpose mo iti dayto? You know, umuna nga aldaw nga panagtugaw ni Mayor Nico, that first Monday, inawis that nga mapanag-preach diti munisipyo tayo. Almost 400 municipal employees. I shared to them the Word of God. And I told them, as government officials, you are public servants. Katinlawlawag ko, Jesus came not to be served, but to serve. You are here to serve our country. To serve. Iso nga dapat awan na kuspag ken nalastog. No adda kay ti gobyerno tasika agserbi. Ano magkait nasawan nga kanatiman nagbabaing ka sapagkat ibang usapan yon. You can stand, breast out, stand tall and straight, but you are obeying orders and you are serving. Carrying out your mandate and mission well. Feature, detat feature na. Aping inikan ti Apo ti kasto nga position. The design, the operation, and you know what, listen, ang napakaganda sa Bible, kasla manual. Kita nyo ta manual, ada troubleshooting plan na. No nagperdi ta masing-masin mo, di mo agandaran, ha? Ingka di manual, ipakita na troubleshooting plan. No kastoy ti makitam, kastoy ti problema, troubleshoot. Deti problema ti Pilipinas ita, ti Biblia, inted na ti troubleshooting plan. Amen? And so, I pray that you will prioritize reading the Bible every day. Will you promise to read your Bible every day? Read it to renew your mind. Doon ay pagpulkukan ti panunot, pagturturungan ti panunot, renew your mind. Read it to refresh your heart. Sino kada kayo tinabanugan? Nabanugan na biyag. Read the Bible to refresh your heart. Read the Bible to restore your strength. And read the Bible to replace your ignorance. I close with this. Hosea 4:6. Listen to it. The Bible says in Hosea 4:6, my people, Hosea 4:6, go ahead. My people are destroyed for lack of knowledge. If you think that education is expensive, try ignorance. Are you following? Sabi nga sa ating batas, at lagi nating sinasabi as a comment, ignorance of the law excuses no one. Noon na pang kadya Manila, kada iti coding tilugan, 3, deta last number taplakam,
At dati window hour na ngamin eh. DJ oras nga mabaling nga lumasat. Martes ka nga nagpa-Manila. Makati paimot na pa na. Makati kat awan window hours na. Kat tres deta mauding nga plaka. Martes, coding ka. Tama ba ako? Tama ako? Oh, 3, coding. Nabangkad si Makati. Kung naging ka DJ Agtiliw. Okay, para. Paigit mo talugan mo. Tabi mo yung sakyan mo. Bakit ho, sir? Anong violation ko? Yung plaka mo, that's number 3. Ay, hindi ko ho alam eh. Ano sasabihin sa'yo? Ignorance of the law excuses no one. You realize that? Hindi excuse yung, hindi ko kasi alam eh. Are you following? Kaya ito, I tell everybody, ignorance of the Bible excuses no one. No mapangkat impyerno, hanabasol ni Apo Diyos. Hanabasol ni pastor. Basol mo, kasi hamuinam mo iti Biblia, samantalang ada Biblia. You know, everyone, I close with this, everyone must eventually answer 3 questions in life. 3 questions in life. Number 1, where did we come from? Hindi po kayang sagutin yan ng eskwelahan. Sapagkat ang sabi sa biology, nung ako nasa 2nd year, galing daw ho tayo. Saan ho kayo galing daw? Daw Sa unggoy? Hindi. Sa isang maliit na cell. Sa dagat, nag-evolve millions of years hanggang naging isda. Yung isda nag-evolve, naging amphibian that can exist both in water and land. Nung nagdoon siya sa lupa, nag-exist siya sa lupa, nag-evolve another millions of years, naging unggoy. At nag-evolve yung unggoy, naging yung katabi mo. Oh. What foolishness! Ang sabi ng Biblia na ikaw at ako ay idea ng Diyos. We are not the products of impersonal time or chance. Our origins are rooted in the eternal minds of God. Naggapu tayo tinakem ni Apo Diyos. Kuna natin Biblia, let us make men in our own image. Pangalawang tanong, why are we here? Apeng at datayo dito'y lubong. Ask your seatmate, do you know why you are here? Hello? That's a question of purpose. Why am I here? Ang sabi ng Revelations 4:11 that we are here on earth to know and glorify God. Third question, where are we going? Sino ho sa inyo ang makakasagot nung una? Where did we come from? Kaya nating sagutin? Okay. Masasagot nyo ba yung why are we here? Ba't ako narito sa lupa? Maraming tao hindi makakasagot yan. Maraming kabataan hindi kayang sagutin yan. Kaya kung sino-sino na lang ang sinusundan, influence ng kanilang buhay because they have no distinct and clear knowledge of God's purpose for their lives. Pero ang pangatlong tanong, kaya nyo bang sagutin to? Pag namatay ka, saan ka pupunta? Dure man pa nagaramit ka, thesis mo nga kastat kabingbing na. Kadagay nga nag-Redwar College, nag-thesis kayo, ha? Nag-thesis kayo, no, misis? Oh. Nag-thesis kayo, nag-beng-beng. Oh, ag-doctoral ka, napana ni Dr. Mean, Doctor of Philosophy. Nasaan ka? Oh, nasa baba. Oh, madamang agar-aramid thesis. Pero graduate yan ng UST. Doctoral niya, PhD. PhD ba? PhD. Ang kapal nun. But no book whatsoever on earth, no matter how dignified, how expensive it is, can ever provide you an adequate answer to the question, where am I going when I die? Ti Biblia lang ti makaitid. Iti may tutok omno kana pagiso nga sungbat no kasanuka nga makapan sa jay langit. Where are you going when you die? And listen to me. Ado nga tattao ita ti pakaburiburan pakaseknan ken
pampanunutan na, di ipapatay na. Haan mo nga dapat pagdanagan ti ipapatay. Tatalaga nga naka-schedule ti patay mo. Ibagam ta kaabay mo, naka-schedule ka. Kunak idinagprisak yan da Sister Gemma, di ba? Kunak, adda dete punto di apari. Kanay ni bagbagang Pastor John, adda naka is inscribe di puntod, naka kitikit. Kunana, I today, you tomorrow. Ilocano, magsasaod yan na tayo, sir. Kunana, siyak ita, tumbigat, sika. Kaya tangasawan, schedule ko ita, sumaruno ka mat. Haan nga dapat di ipapatay ti numero uno nga parikutan ti tao. Ti dapat parikutan ti tao, papanan di kararwana numatay. Papanan ti kararwam numatay. Kat adu ti haka-haka. Ata, relihiyon, kristyano, awamot mangilawlawag, ti Biblia. Kunadagat, masapol nga ilwalwan nyo. Ilwalwan nyo kano? Jenatay. Api nga ilwalwam jenatay, wanta at na di purgatorio ti kararwana. Anak ko na di purgatorio, matutuok. Api nga matutuok, maugasan ti basol. Kep? No, malpas ag diretsun to di langit. So, sige, basta matay. Punta dyan, ang matatanda, aglualo, manong aldaw ng aglualo. Relihiyon yun. Ang tanong, simple lang, nasan yan sa Biblia? Wala ko sa Biblia yan. Reasoning, no agpaiso dayjay, kayat mo ti maudi nga matay. Awan to mangilwalo king kan. Kaasi kapay. Naintindihan mo yon? Praying for the dead is not instructed by the Bible. That was formulated by religion. Oh. At relihiyon tayo, di mo tayo surot Biblia. Yun ang problema. The Bible is the constitution of the Christian faith. Oh, sabi naman ng iba, okay, November 1, hintay dalusan, di panchon. Apay, umayag pasyar, di kita kabagyan tayo. May digiti kararwa. So, manso atang, di ba? Pamutay ti paborito na sigarilyo, tay hinyebra, pamutay pansit, ang ikabil ka dyan. Apay, umay dagbisita. Besa kararwa. Apay, tanoy may nagbisita, kat awan nakita na nga atang mangal alya. Saan galing yung ganong kaisipan? And today, Filipinos practice that and they observe that very sincerely. I'm here to tell you, wala sa Bible. Tama, I heard that word. It's called tradition. If you will understand one thing before you go home, understand this. There are two kinds of Christianity in the Philippines. Traditional Christianity and biblical Christianity. Amin nga tradisyon nga makita yung aramidon ti Pilipino, nga hamo masarakan yan ta Biblia is classified traditional practice of Christianity. Dapat kada tayo biblical Christianity. Now, anong sabi ng Biblia? Anong sabi ng Biblia? Hebrew 9:27. Lagay mo. Hebrew 9:27. Nung matay ti tao, kastoy, habang orayin tayo, ti kayat na nga sawon ti patay, panagsina. Anat meaning ti patay? Panagsina. At dadwa nga klase ti patay, physical, spiritual. Anat di dua klase? Anat di meaning ti patay? Ti tao, talo ti pasit na, body, soul, spirit. Ano Ilocano na? Bagi, daman la bagiyo. Kidaman ta kaabay mo. Baka kararwa deta. At daman la kararwayo. Okay, I ask you, damagam ta kaabay mo, yan ti kararwam.
Do you know your soul? No apay nga nakadado, di gitoy nga tradisyon, tati tao, hanaan mo ti kararwa. Okay? Genesis. Anak ko na jay. Ni Apo Diyos na nga ti tapok, dinamili na pinagbalin na nga human body. Kalpasan na pinuyutan na diagong. Impuyot na ti angas ti biyag. Ti tao nagbalin na si bibiyag a kararwa. Therefore, your soul is your life within you. So, numatay ka ti physical, sumina di kararwam di bagi. Mabati di bagi, maitanem, agsubli ti tapok. Di kararwa sa ludsod, papanan di kararwa. Ito, Hebrew 9:27. And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Nakita yo? Hanak nagkamali. Kunak nga ti patay, appointment. Death is appointment. Everybody, say it with me. Death. Naka-schedule ta patay mo kung nakilangaro, di ka pala mamati. In the schedule ni Apo Diyos, appointed. Tama? Tama. At pagkatapos dito, anong pagkatapos nito? Yung kamatayan mo, the judgment. Ibig sabihin, pag namatay, halimbawa, teka, kumuha ko dito. Teka, kampira. Jethro Manzano. Nasaan siya? Oh, ayun. Bata yun, ha? Jethro Manzano. Halimbawa, namatay si Jethro Manzano. Appointment. Okay? Ang mangyayari dyan, yung katawan niya, siyempre, may ilamayan. Oh, Jethro! Kung naninanang na. Okay? May itanan. J. Kararwa na, papanan J. Kararwa? Judgment. Anong klaseng judgment? The book of life will be open. Yan ang judgment sa Bible. At ang nakalagay, lagay mo na, Revelations 20:15. Tignan nyo ha. Anong nakalagay sa Biblia tungkol sa book of life na ito? Revelations. Basa. And whosoever was not found written in the book of life was cast into... Pag wala daw pangalan sa libro ng buhay, saan po siya itinapon? Do you want to go to the lake of fire? Ang tanong, may pangalan ka na ba ron? Nakarehistro ka na ba sa langit? Ang nakalagay doon, whosoever, kahit pa sino ka. Governor, president, mayaman, Bill Gates, kahit sino, whosoever. O, halimbawa, namatay na si Jethro, andun na si Jethro. Lika nga rito, Jethro. Jethro, lika. Lika, Jethro. Lika. Buhay pa to, sana mabuhay pa ng 100 years. Magdilang anghel si pastor. Okay. O, ito si Jethro Manzano. Bisita ito, bisita. Sinong nag-invite kay Jethro? Sinong nag-imbita kay Jethro? The Brother Ruel, estudyante? Very good. You're studying at MMSU? Okay. Lakas ng kaba natin alright? Relax ka lang, okay? Hindi ka huhulihin ni Sir. Alright. So, andyan na si Jethro. Kaluluwa yan Halimbawa, nasaan yung katawan ni Jethro? Nasa sementeryo na. O nasa lamayan. Okay. Ito na. Anong gagawin ko? Ang tanong doon, anong relihiyon mo? Mali. Kasi ang hinahanap, hindi relihiyon, no? Ang hinahanap, pangalan. No religion can save you. Ang baptist, hindi po ito ang inappoint ng Diyos na magligtas. No religion can save. So pangalan, anong pangalan mo? Pastor Tebeliadong. Jethro Manzano. Okay? Jethro Manzano, Jethro E. E, ti middle initial mo. Manzano, nakadunga Manzano ng awan Jethro. Okay. Ladingitit Jethro, awan naga mo dito. Itatapon ngayon siya dito sa lake of fire. Kaya kung ako sa inyo, magparehistro na kayo. Ako, alam kong nakarehistro na ako ron. Pastor, nakita mo ba yung certificate mo doon? Hindi. Ano ang aking certificate na nagsisignify ng aking pangalan ay nandun na sa langit? Biblia. Alam nyo ba, bakit isinulat ang Biblia?
upang ating malaman paano tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. For us to know how to have eternal life. Okay? So, paano maisulat ang pangalan ni Jethro doon sa langit? Una sa lahat, dapat alam niya na siya'y makasalanan. Tinatanggap niyo ba na kayo makasalanan? Okay? Baka hindi eh. Makasalanan. At dahil sa kasalanan, nahiwalay tayo sa Diyos. Adan Eva, the Jardin ti Eden. Kung ni Apo Diyos, you can eat all the fruit except ano di dyan, nagana? Apple. Tradisyon man deta apple. Ti Biblia, fruit of the knowledge of good and evil. Kung ni Apo Diyos, ti kanito akanan nyo tabunga, matay kayo at di bumuro. The consequence, penalty of that violation or disobedience is death. Tangan ta bunga, nasulisog da, natay daw nohaan. Physically, body and soul, handa na tayo. But spiritually na tayo, napugsat ti relasyon tayo na po Diyos. So right now, you are physically alive, body and soul, but dead spiritually. So nga ti kasapulam, haan nga relihiyon. Ti kasapulam, relasyon. Ti tao, patpadasan ng isil po di relasyon ko na agsingsing putak, barbareng maisalakan na. Nasaya atak mo, nasingpot kamot lang, Jethro. Ang kamot lang na ipulpulis. Nasingpad. Mabuting bata. Akala natin na ibabase ng Diyos ang pagligtas sa atin sa magitan ng ating mabubuting ginawa. If that is true, nalastok to tao di langit. Kasi kung natay ito, dak dito yung langit, sakti nagpasemento ta karayan. Pinatakdar ko ta baryo hulme. Nagibumbunong agti ayuda. Pinagbasbasak dagiti adu nga ubobing. Kat nakita ni Apo Diyos ni Jaisong inconsider na pinastrat na langit. Nalastok to tao di langit. Ano sabi ng Bible? Not of works, lest any man should boast. Number 2, kung totoo yan, manut obraam nga na imbagtap no maisalakan ka. Let's put an X. You cannot be saved. Sabi nung isa, pinusupo, sir, sabi niya. Sabi ko, hanak ka maisalakan, tinasaya at maaramid. Nagalit sa akin. Kung na kanya, sika man pelat pastora kasta. Kaya't mga sawan, uri akar arami dakdakas, may salakan na. Kung na. Kung nagkainsong bat king kwa na, awan maganab mo, no agaramit kat dagas. Ngam uray mo't agaramit kat adu nga na imbag, ada maganab mo ti rabaw ti daga, ngam hanga isot gapuna nga maganab mo ti langit. Because if that is true, ang kumay-imay ni Apo Jesus nga rudo na. Adu maggayam aramid mo nga na imbag nga makaumanay, nga makaisalagang king ka. May pelagrigrigat. Clear? Sabi naman ng iba, pag sinunod mo ang lahat ng utos ng Diyos, maliligtas ka, walang taong makakasunod. Ibig sabihin, walang qualified. Good news. Good news. Imay ni Apo Jesus. Apay nga imay, unang tahantay makapan. Kat apay nga natay ijay krus, tapno agbiag ka. Magdaan ka ti biag nagnanayon. And that is why, kitam deti Jethro, Holy God, men, Jesus is the way. Among di nga verse? Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by Him. Haanak nga expert English. Ngam jay word nga the, usarem, no may sa dituktukuyam. Deti kapilya, adut itawa na, you will not use the word the. Ang gagamitin mo, a window, a window, a window. No may mesa nga window, anong gagamitin mo? The window. So when Jesus said, I am the way, He's saying, there's no other way. Natay J. Cruz, binayadan na itibasol tayo. Redemption, kung ano di Bible. Ginatang na tayo. Kasla na, unsyap ka kumarilong. Unsyap mo tarilong. Binaluran dat 20,000. Apo. Napang ka Joseph Buana, imbatim tirilong. Unsyap mo, ya? Nagawid ka, yan tirilong. Naisinan, ya? Kastat napasamak ka na tayo. Kaputi basol, naiponsyap tayo ti basol na isina ti Diyos. Tata, kuna ni Jethro. After 2 months, kuna na. Kaya't kung agsubli ti relo. Anat aramidam Jethro tapno mapasublim ti relo king ka. Amo maala di jay. Ada aramidam di ponsyap tapno maalam.
na? Mama, sakaem. Amum ti sakaem, raupam. Tagalog. Ingka sakaen, agbayad ka, di ba? As if, gatangem manen, jay sarilim nga relo. Pinarswa na tayo ti Diyos, nga masapol na tayo nga gatangan manen, gaputan na isina tayo ti basol. No damdamagak no kwa, aming kadi nga tao, anak ti Diyos. Kunada, pastor, mali. Aming nga tao, pinarswa ti Diyos. Correct. Ngam na isina. Tapno agbaling nga anak ti Diyos, masapol nga awatan na ni Apo Jesus. Today is January 29, 2023. Anat birthday mo, Jetro? Sumula na gwapo ka, padatang may. Basta nayanak ti may gwapo. Nayanak idi May 19, 2004. So you are 19 years old. Okay. That's what you call physical birthday. Body and soul. Remember, you are physically alive but spiritually dead. Di masapul mo ita, spiritual birth. Ang nakayanak spiritual, may silpo di relasyon through Jesus. And today, if you will receive Jesus into your life, akas mangisalakan ka manubot mo, may silpukan iti Diyos, and your name will be registered in the book of life in heaven. So, adupay nga basol maaramid mo, pero amin di gijay, na ibilang amin kan Kristo, sinagaba na di krus, binayadan na. Salvation is the free gift of God. Ipan na kaisalakan kan biag nagnanayon, sagot ti Diyos. Kanlaki ni Sir PD. Yan nyo inikak ti Bible itay. Yes? Ti paset ko, nangiyawat. Anyat inaramid ni Sir Julius, tapno na tagikwa na di iniyawat ko nga sagot. Ano inaramid na? Unang amin, di kiti babagat, aw-awatet ni Kristo nga inaldaw. No aw-awatem, awang paiking ka. Ti masapol, awatem, past na awat mon. Today will become your spiritual birthday. January 29, 2023. Duantut birthday mo. Okay? Physical birthday, spiritual birthday. Dikat, maminsang kantulang amatayan. Ngamnuhan ka na yanak, ti spiritual birthday, physical birthday lang, mamindwa kang matay. Kasi ang ka na isilpo ti Diyos, matay ka ditoy, matay ka piti impyerno. Maisina ka kiniapo Diyos. Naawatan niyo? So ngay ti dayti nga bigat. Awisak man amin nga digitay guests. Our men in uniform, our visitors with Jetro. Gaputa ni Jetro kat permi nga kaslagling at tinervyos nan. Ikantay ti sagot na nga daily bread. Ano po kayo rito? I invite all our guests to please come forward. Come forward. Okay? May kaditi sango. Come on, come on. Ang ating PD ay tinanggap niya na si Kristo bilang tagapagligtas. Do you know, sir, when you have received Jesus Christ as your Savior, malagip nyo no anang aldaw? Hindi na. Oh, ngayon. Okay, ngayon. Sige. For confirmation. Okay, so, hali po kayo rito, everyone. Oy, at ni Sister Alma, tinaga mo tayo. Oo, Karuba. Dito ilasamo tayo, kakabsat Balayda. I'm glad you're here. Okay? Oh, baba ka na, baba na. Baka sikat agilit ti pambansang awit ng Pilipinas. Now, the message is very clear. Una, tinalakay ko ang kahalagahan ng Biblia. And listen, kung totoong nag-aral ka ng Biblia, magkakaroon ka ng katiyakan ng kaligtasan. Ang nagsasabi na siya'y nag-aral ng Biblia, pero hindi siya tiyak kung siya'y ligtas, hindi totoong nag-aral ng Biblia. Hello? Halimbawa, sabi mo, nag-aral ka ng math. E nung tinanong ka, 1 plus 1, ang sagot mo, 7. Eh, hindi ka nag-aral ng math.
Naintindihan? Kaya kung nag-aral ka ng Biblia at tinanong ka, okay, Mr. Ambenesio, tama? Okay, Mr. Ambenesio, Sir Ambenesio, when you die, are you sure you will go to heaven? Pag ang sagot mo, hindi ka pa nag-aral ng Biblia. Pero ngayon, natutunan mo na. Hindi mo pa nababasa ang buong Biblia, sir. Pero nalaman mo ang pinaka-central message ng Bible. God loves you. He wants to give you eternal life. And today, if you will receive Jesus as your personal Savior, your name will be written in heaven. At pag tinanong ka, Sir Tabaog, inawat mo ni Apo Jesus, okay? Numatay ka sa dinot papanam, langit, impyerno, you will say, heaven. Bakit heaven? I already have received Jesus Christ. Yun ang totoong nag-aral ng Biblia. Okay? Every head be bowed. At kidum tayo, agdumog tayo. At dahil na makaawat Ilocano, may Tagalog ba? Hindi makaintindihan. Meron. Okay. So mananalangin tayo sa Tagalog. Tagalog para maintindihan natin lahat. Okay? Every head be bowed. Eyes closed. Bigkasin nyo sa inyong bibig ang mga salitang ito, panalangin ng pagtanggap kay Kristo. Lahat tayo, bigkasin. Panginoong Diyos, salamat po sa iyong pag-ibig. Bagamat ako ay makasalanan, na hiwalay sa iyo, patungo sa kapahamakan, ibinigay mo ang iyong bugtong na anak, ang Panginoong Jesus, na nagsakripisyo, namatay sa krus, inilibing at nabuhay muli, upang pagkalooban kami ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap ko, O Diyos, hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. At ngayong araw na ito, January 29, 2023, Panginoong Jesus, tinatanggap kita sa aking buhay bilang aking sariling tagapagligtas at Panginoon. Salamat po sa iyong kaloob na buhay na walang hanggan at ang aking pangalan ay isinulat na sa libro ng buhay. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan. Amen. At amen. Palakpakan natin. Okay? Magtanong ako para aking makita kung may natutunan tayo. Sino ang inyong tinanggap? Sige, sagot. Sino ang inyong tinanggap? Ang relihiyon ba? Hindi. Si Jesus, ang Panginoong Jesus. Bilang nasaan na ang Panginoon sa inyo? Nasa inyo na bang Panginoon o wala pa? Nasa inyo na? Kasi tinanggap mo na. Okay? O halimbawa, namatay ka. O di, naglamay ang pamilya mo sa katawan mo. Bangkay. Saan pupunta yung kaluluwa? Heaven or hell? Bakit ho langit? Kasi nakarehistro na kayo. Palakpakan natin. Tanungin natin ang ating butihing PD. Ano po ang physical birthday natin, sir? August 21, 1975. August 21, 1975, physical birthday. Today is your spiritual birthday. Happy birthday. Sinasaluduhan namin kayo sa inyong desisyon para sa Panginoon. To God be the glory for that. Let me pray for you. Dakilang Diyos, salamat po sa pagpapahayag ng inyong salita sa isang maikling panahon na ipahayag ang pinakamahalaga, pinakaimportanteng mensahe na dapat marinig ng bawat mamamayang Pilipino na si Kristo lamang ang tagapagligtas. Na ang sino mang sumampalataya, tanggapin siya bilang tagapagligtas, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Salamat po na ang buhay na walang hanggan ay regalo. Hindi po ito reward na kinakailangang matamo. Hindi po siya sweldo na kinakailangang trabahuhin. Siya po'y regalo na dapat tanggapin. At ngayon,
tinanggap na nila ang pinakamahalagang regalo mula sa iyo, ang kaloob ng buhay na walang hanggan. Ngayon po nagsisimula ang kanilang espiritual na buhay. Nawa, patuloy po silang lumago sa kanilang pananampalataya. In Jesus' name. Everyone says,